Yan guys. Panood mo nga sa akin yung ito. Dali na. Ang laki ng tiyan ko eh. Mag-comment ka. Ikaw na lang po. Akin na. Para dito mo. Ba't ang dilim? Yan. Pakinggan mo kung naririnig mo. Shout out Jake's the Adventurer from USA. Tamsak host Jake's. Ayan. Ikaw magtamsak sa akin, hindi ako. Amoy gaas.
Hi guys. Hello Jex. Kumusta po? Yan, stay home lang si Jex. Tamsak lang. This is my first LS guys, kaya kakahiya pa rin. Kakahiya pala mag-LS eh. Hi Bon. Bon Andre Channel, hello. Salamat sa pagbisita Bon. Kumusta? Stay ka lang Bon, i-play kita mamaya. Bigyan kita ng watch hour na 5 hours. Kumusta? Salamat Bon. Thumbs up done. Thank you. So, bigyan kita ng jacket. Oo, nahiya pa ako mag-LS eh. First pa lang to eh.
Kakahiya pala. Ba't wala ka pang video? Bago ka pa lang ba? Hi GMC channel. Hello. Salamat. Bago ka pa lang pala. Mag-upload ka na ng mo. Hi GMC channel, how are you? San ka sa atin, Bon? San ka pala ngayon? Ba't gising ka pa? Hi, Mama from D. Dito ka. Nahiya pa ako mag-LS first time. Mega shout out kay Mamang from D. Yan, the best yan. Kakahiya pala mag-LS. Lalo na pag bago ka pa lang. Ayan, si Bon Andre. Dana ako sa'yo full package. Di kita nakita agad. The spot. Salamat Mama from D. Kaso Mama from D, nakakahiya pala mag-LS. Uy. Hindi ka ba Mama from D ngayon? Nag-LS? Ilang try ko na mag-LS sa laptop kaso ayaw. Kaya try mo na lang sa cellphone. Patapos mo lang pala. Congrats pala ulit sa'yo Mamang from D. May harang na. Guys, puntahan nyo din yan si Mamang from D. The best din yan mag-LS. Nasa Qatar po. Di ba Dubai ka, Mamang from D? Qatar lang din ako eh. Di ko nga alam eh. Trinay ko din. Ilang beses na ayaw eh. Loading lang kahit malakas yung wifi. I-play ko kayo mamaya. Bon, Andre, si GMC channel, tas Mamang from D. I-play ko kayo mamaya.
Yun nga po webcam yung inano ko, pinindot. Loading. Ewan, baka may nagalaw ako sa settings. Trinay ko din sa stream, ganun din. Kaya may nagsuggest na lang sa akin na ito yung gamitin ko. Jack's Adventure, tapos na daw sa'yo si Gems, si Channel. Full package. Yan. Mahiya pa ako mag-LS, guys. Bago pa lang eh. Ngarag pa ba? Kakaya din mag-LS eh. Kasi ako dati pagka live ko sa YT ayaw din, pero nung lumipat ako sa webcam, gumana din siya eh. Tinry ko din siya from ilang beses na eh. Ayaw pa rin talaga. Kaya dito ko na lang trinay. From tapos na daw sa'yo si GMC dati pa daw. Wala akong ninja from Kusinang Bicolano, hello. Mega shout out sa'yo, kapatid. Kumusta? Lista kita. Ayan. Support din yan si Ilocano eh. Salamat sa patamsak. Kakahiya pa mag LS ba? Si Mamang from the best din yan mag LS, guys. As in. Palaro tayo mamaya. Painit muna. Hindi ako makaano sa sa laptop. Kaya ito muna i-try ko. Di ko alam kung ano problema, kaya may nag-suggest sa akin ito muna gamitin. Hi Ashley. How are you? Ashley, lista kita. I-play ko kayo mamaya. Taga kayo? 5 hours. And then sige Mamang from pag pag may nabili ng cellphone. Bala ko bumili ng para pang ninja. Guys, may mga jacket kayo, pwede mag baba ng link, pero isa-isa lang. Isa-isa lang muna. Guys, bisitahin nyo din yan si Mamang Prom din, nag-ELS din yan, the best din yan mag-LS eh. Madaming isda dyan.
Sige lang, GMC channel. Ayan, may nakalista ka. I-play na lang kita kahit 5 hours. Mamaya. Salamat ah. Magkadikit na daw kayo ni Mamang Promdi. Mamang Promdi, 1 hour lang ako mag-LS. Nahiya pa ako eh. Nasa Pinas ka ba, GMC? Mamang Promdi, beke naman pwedeng ma-share ang live LS ko. Guys, si daw, bago pa lang yan, si Bon Andre. Tulungan din natin. Wala pa daw siyang video. GCM pala yung GMC. GM sound ng GCM. Oo, phone pa lang gamit ko kasi kapatid na Kusinang Ilocano. Kakahiya pala pag pag first time. Ka na din. Mag-LS ka na din. Tamsak tayo guys ah. Salamat. Sabay mo na para mas maganda. Habang nagpapadami ka, nadadagdagan na rin yung mo, WH. GCM dana daw sa'yo si Bon Andre. Guys, tulungan din natin si Bon, bago pa lang siya bago pa lang daw siya. Bon, upload ka na rin ng mga video. Yes naman, checks number 1 ka eh. Nalista ka na. Nadikitan ka na daw ng GMC Jex kanina. Guys, may jacket kayo, pwede kayo magbaba ng link. Pero, lang, pa isa-isa. Ng bahay pala. Laro tayo mamaya guys ha. Pag, mga nakasampu o 8.
Inshallah. Lahat daw ng didikit kay Jex, full package na daw mamaya. Tas kay Kusinang Ilocano daw, dikit ka sa akin, Bon. Balikan kita, iwan ka lang ng bakas at kalembang. Guys, pag didikit kayo don't forget na ipanoorin muna yung video. Tapusin. Tapos i-like. Ayun. Kalembangin. Huwag kakalimutan. At ayusin ang bakas, guys. Huwag na yung mga comment na wow, na nice. Iwasan na natin yun, guys, para dikit na dikit talaga. Yan, dikitan muna kayo, guys, At nahihiya pa ako mag-live. Nahihiya ako sa lagay na to. Galit mahigpit nga si Lolo ngayon Senior citizen na kasi. Kaya nagagalit na si Lolo. Ano bago mong luto ngayon, kapatid na kusinang Ilocano? Ilocano ka, Bicolano ka Ano niluto mo ngayon? Hi sa 4 million viewers. Kumusta? Sarap din ang mga luto mo Saan ka ba ngayon, kapatid na kusinang Ilocano? Guys, tamsak tayo nyo muna kay host. Paunang gift sa unang LS. Jex the Adventurer, dana sa'yo si Bon Andre Channel. Tulungan natin yan, guys. Bago pa lang daw siya. Nasa Qatar ka din pala. Pareho tayo, walang ganap Hindi, host. Marunong lang magluto. Ay, hindi, host. Na-host na kita, Mama From D. Host ka din kasi. Legit ka Guys, dikitan nyo din si Mama From D. Nag-LS yan. Sinasabi ko, isa rin yan sa the best na nag-LS. Madami din yan, alagad. Jex the Adventurer, sige, dikitan kita. Mama si Bot? Si Mama Don. Hindi po, magaling lang magluto. Marunong lang pala, hindi magaling. Palaro tayo mamaya, guys, pag nakasampu na tayo. Di ba ka, Mamang From D? Chef ka o waiter? Di ba sa ka? Italian restaurant? Mamang From D, what time daw LS mo? Sabi ni Kusinang Ilocano. Kapatid na Kusinang Ilocano, puntahan mo din yan. The best din yan si Mamang From D. Hello, Ate Jonah Vlog. Salamat sa pagbisita sa aking first LS.
Yan. May jacket ka na agad. At meron ka ng 5 hours WH. Mag-stay ka lang kahit wag naman saglit. Painit ba? Yan, 11 PM daw Pinas time ang ano ni Mama Promty. Bale, 6 PM dito sa Qatar. Kapatid na Kusinang Ilocano. You're welcome po, Ate Jono Vlog. Guys, pwede yung maglapag ng bahay nyo, pero isa-isa lang muna. Palaro tayo mamaya, guys. Pag nakasampu, inshallah. Makasampu. Ayan, guys. Di kita nyo si Mamam Prom di the best siyan mag LS. Madaming isda din yan, guys. Try ko lang mag LS, guys, kahit 1 hour. First time to, nakakahiya pa. Yan, sabi ni Bon, tamsak naman daw kay host. Tamsak, guys. Wala namang bayad yan, libre lang yan. Thank you, Bon. Bon, pwede ka magbaba ng bahay mo para madikitan ka nila. Hindi na. Pwede maglapag bahay kaysa pero wag sunod-sunod ah. Sige, kapatid na ako Kusinang Ilocano. Dikitan mo si Mamang Promdi. Madami din ako doon na isda. Support lang tayo, guys. Nagmamagmahalan. Maglaro tayo mamaya. 10 WH. Yan, or load. Na 50 pesos. Wag daw ako mahiya, sabi ni Mamang Prom, di confident. Siguro pag sa susunod, Mamang Prom, di wala nang hiya. Ngayon lang kasi, first time eh. Isang oras lang to. Kaya nagbaba po ng bahay si Jex. Dikitan nyo, guys. Bata pa rin yan eh. Hindi pa siya grade 1. Di naman mayaman, uy. WH yun, uy. Pero yung kayong mga dumisita may na. 5 WH agad sa akin. Dahil first LS ko. Yan. Share nyo naman, guys. Para makasampu tayo. Baka naman. Kapatid, wala ka pa palang jacket. Hindi kita nabigyan. Yan. Kasi nang Ilocano may jacket siya na. Saan ka dito sa Qatar, Kasi nang Ilocano. Ate Jonah Vlog. First time pa lang ay nakakahiya eh. First time mag-LS ngayon. May mga jacket kayo, guys, ha. Pwede magbaba ng bahay. Ayan, 7 na tayo, guys. Alsad ka lang. Binmamod lang ako eh. Sige, play kita. Tulungan lang naman, guys eh.
Ako may siguro 10 din yung piniplay ko everyday. Kailangan lang natin kasi magtulungan. Jex the Adventurer, dana daw sa'yo si Mamam Prom D. Pasukli na lang. Yan po si Mamam Prom D. Tapos attend kayo ng LS niya every 11 PM Pinas time. Madami din yan pong isda. Ang init. Guys, share yun naman to. Paabot tayo ng 10. Kahit 10 lang ngayong first LS. Yan, masaya na yan si host kahit 10 lang. Para makapaglaro na din tayo pag 10 na. 10 WH. Then 50 pesos load. Kumusta naman kayo lahat? Yun nga po, trinay ko lang eh. Ate Jonah Vlog. Trinay ko lang. Bukas ulit try ko yung yung kung saan madaming gising sa Pinas. Ganitong oras lang din kasi ako nagigising. 7 PM dito sa Qatar. Guys, ayan, nagbaba ng bahay ulit si Mamam Prom. Didikitan nyo yan. Ate Jonah, dikitan na kayo ni Mamam Prom D. Ate Jonah, dikitan mo si Mamam Prom D. Nag-LS din yan. Madaming isda yan. San ka pala ngayon, ma'am, Ate Jonah Vlog? San ka ngayon? Opo, try ko mabukas. Trinay ko lang kasi ngayon eh. One hour lang isang oras lang ngayon. First time. Malaysia. Same hour lang dyan sa Pinas, di ba? Sa Malaysia. Malay mo, malay ko. Malaysia.
Guys, thumbs up tayo yung hindi mga naka-thumbs up. Salamat. Gosh, video ng vlog. Matagal magdilim dyan. Parang ano lang pala, Australia. 7 PM, maliwanag pa. Ano oras, Ate Jonah dumidilim dyan? Mga anong oras? Pero yung weather pareho lang. Malamig tsaka, ulan tsaka init lang. Dikit ka na pala daw ni Mamang Prom di Ate Jonah. Halos ata nadikitan yan ni Mamang Prom di lahat eh. Mamang Prom, di tapos na daw sa'yo si kapatid ng Kusinang Ilocano. Full package daw yun plus harang. Yan guys, wag nating i-skip ang harang ni Mamang Prom D. Tulong na natin yan sa kanya. Ayan, 7:30 PM padilim na at same weather lang. Walang bagyo at lingkong dito.